kailangan natin kagamitan. Nakikita natin ang isang lagari, sandpaper, chalk line, para diretso yung linya. At circular saw para mabilis ang pagputol. At ito naman, mga siklam para tight yung pagkahawak niya para hindi nagbabanking. At glue, wood glue, para dumikit siya. Maraming mga screws at nails. At ito din yung nakakatulong sa wood glue kumapit sa ibang piece ng wood. At ito, mga headphones na sira na para hindi masakit sa tenga. At ito, safety goggles para maprotektahan yung mata sa mga projectiles at iba pang mga bagay. Ito, drill para mas madaling makapasok ang mga screws at mga pako. Extension para umabot yung electricity sa lugar kung saan namin gagawin yung project ko. Oh my God! At ito, mga pang chisel. Pang mga chisels siya, ginagamit sa wood carving. Pero, yan. Ito, puting Boysen 100% acrylic. Ito ang paggamit sa pagkulay ng aking project. Upang matulungan ang pagkulay na ito, gagamit ako ng brush. Ibang sizes. Ito, mga brush. Merong malaki at maliliit. Habang nandun kami sa baba, nakakita ko ng praying mantis na gusto akong atakin. Kaya tumakbo ako.
Ito ang bunga ng aming ginawa. Ito ay isang cabinet. Lalagyan ng mga laruan dahil wala na kaming space para sa mga laruan. At dito sa ibabaw, patungan to ng mga halaman upang mayroong gamit yung nasa tuktok, yung roof o yung tuktok nito.